Okay, ready? 1, 2, 3, and go. Yun. Hala guys! Look! Oh my goodness! Meron ng para doon, oh. Wala, naiyak na ako. Oh my God. Wait! Naiyak ako. Hala, paano nila yung gagawin? Hala, wait lang. Ikaw, wawa ka baka. Hala, kawawa siya guys. Uy, luluto lang dyan. Naiyak na ako eh. Hala, kawawa. Kawawa, naiyak na ako eh. Kasalan na. Paano ba patayin niya? Hindi ko alam. Sasakalin. I-video mo nga. Bawal ata yung post kung may pinapatay ng hayop ah. Hindi naman aso. Pag aso bawal. Pag baka po Hello, pwede. grog. Yung mangga o, saan galing yun? Saan? Kawawa naman. Sorry, baka. Babae pa nga naman.
Bangkal tapapak. Bangkal tapapak. Hindi mo libat na yun. Ka din. Ililitsyon ka. Bali-bali. Wala ni may talyas. Ano ba? Sa kaututan malot. Kapal. Kunin mo yung gunting lana. Nabag-ano na tayo. Ang betang. Oh, shit. Ayun yung baka, guys. Grabe yung laki. Alright, so in 3, 2, 1, congratulations, Jimmy and Lovely! Ayan, uulitin po natin yan mamaya pagdating nila doon. Alright, so this is the day that the Lord has made for Lovely and Jimmy. O, diba? Very special day for the newlyweds. May 14, 2022. Alright, so makikita po natin sila on their first meal together.